Welcome everybody to the Chris&Teena Johnson Project. Lahat ng mga taga-project, last week napanood nyo na nagkaping barako tayo ng breakfast at pandesal. Nagbiyahe din tayo sa normal na traffic sa Philippines. Papunta naman sa Robinson's Grocery. Ayan, may Chinese New Year that time. So this time, join us in our new episode, Surprise! Let me introduce you to Balimbing. So that was the third day. It's been 7 years since I was in the Philippines and I missed all my family. Talaga naman nakakamiss. Pero time na para kumain ng dinner. Is that because of the hocus pocus? Yeah, because of the hocus pocus. What hocus pocus? And meron silang super duper cute na dog na hulaan nyo anong breed. Ang pangalan niya kasi Fritz. Dachshund siya. Tara na, samahan niyo ako na alamin what is Balimbing. But before anything else, here's my friend. So please, whatever. Ayan. Balimbing. Ingat ka dyan sa balimbing. Balimbing yan, ha? Oh, yeah. Ay, hantik. If you didn't see the big ant, we need to look at it again. Replay. But wait a minute. Ano ba ang hantik? So hantiks are big red or big black ants. They can also be known as weaver ants or green ants, and they're eusocial insects of the family of Formicidae. Weaver ants live in trees and are known for their unique nest-building behavior, where workers construct nests by weaving together leaves using larvae silk. Teka, bakit hantik ang pinag-uusapan? Pinag-uusapan natin yung prutas na balimbing. Ano ba? Now back to our previous topic. Hindi ka takot sa antik. Nangangagat nga yun. Kinagat ka? Kinagat ka? Wala na, konti lang yun. Nakagat si Ate Melody dahil lang sa prutas na balimbing. Ayan, o. Balimbing. So, ito ang balimbing or also star fruit. Marami daw itong fiber at ang calorie count niya mababa lang 22 to 40 calories. Hindi mo type? Subukan natin. Ang balimbing daw ay may magnesium, potassium, at folic acid. Ba't kaya nagtanim ng balimbing? Dati pa ko. Mama mo, buhay pa. At marami daw itong antioxidants in high concentrations daw. Sayang lang yun. Cesarean? Ito sayang. Akala ko sabi mo, cesarean lang. Sabi ko, bakit kaya cesarean? Sayang lang to. Ang laki pa, ang lalaki oh. Alam mo yung lagi Antik. kumukuha dito, yung mga Buntis. yung mga buntis. Yung mga Ay, hindi ko kaya. Hindi na. Pwede. Yung mga buntis. buntis. Mga kababayan ko, di ko na kailangan i-explica ang balimbing, di ba? Alam natin lahat yan. So, let's explain the balimbing to all our foreign friends. Well, the first thing that we need to do is to thoroughly wash the fruit, making sure that we get all the spray that we sprayed off, any insects or any debris, any dirt there. Lagyan mo sa ano. Starfruit. Starfruit, may starfish, may starfruit. Star margarine. Meron pa ba nun? Ay, star margarine.
Meron pa ba nun? Oo naman. Ganyan na, tanggalin mo to. So cut off the edges of the balimbing so that it's better to eat. Let's do it. Tatanggalin yung gilid? Oo. Oo nga, naumpisahan mo na. Siguro pag hindi mo tinanggal, talagang maapektuhan ka. Sa pagiging Sa balimbing. pagiging balimbing. Ay, balimbing to. Alam mo bakit balimbing ang tawag sa balimbing? Ha? Hindi mo alam? Ay, yun sa tao. Bakit nga? Kasi madami siyang sides. Hindi mo alam kung ano yung side na totoo. Ano ba yung totoo? Ang daming sides, ang daming Balimbing kanto. ka. Kasi kung yung kausap mo yung tapos iba naman yung kausap mo sa kabila. Yung mabait-baitan ka dun sa kabila, tapos ganun yun eh. Diba? Sabihin niya nila, balimbing ka talaga. Tama na yan? Dapat siguro may Tapos tanggalin mo sa ganito. Yan. Tapos yun. Parang star fruit, ano? Yan. Ito kaya, tanggalin natin. Pangit eh. Hindi din na star. Hindi na siya, star. Ano na falling star? Ano, laos na kasi siya. Hindi na siya star. Tapos lalagyan ng asin? Paano kung ayaw ko ng asin? Hindi ganyan lang kainin mo. Ayun, parang siyang star. Oh. Yan. Ayun siya. Kaya star fruit eh. Parang ganda na. Buto pa. Oo nga eh. Tanggalin natin yung buto. Ayun tama. Pangit na. Makina yan. Ayoko yan. Kaya mo na. Ayan, tikman mo. Hindi mo na maubos yan. Hindi mo na maubos yan. Tingnan natin. Yun o, ganda ng pagka-star niya o. Star. Diba? O, diba? Diba nga daw? Thank you so much for watching the Chris&Teena Johnson project. Had so much fun making this video with Ate Melody. Watch out every Monday for new episodes.